Sorry naman, girl. I'm sorry naman, girl. Nalabas na kami lahat eh. Hindi ko pa nabubuksan si Miggy. Halika na. Good morning, Poknat. Tulog pa ata yung anak namin. Wala pa eh. Wala pang makulit dito sa labas. Ayun, good morning, guys. Lalakad na ni Daddy yung mga dogs. Or si Groot pala. Si Groot, ba lalakad mo? Hindi pa rin si Yung. Morning! Maaga ngayon kasi madaming gagawin. Ay! Ito na pala. Speaking. Breakfast ka na? Di ba? Ayan na si Groot ay. Nakabalik na. Papahinga lang. Groot. Ito ko muna siya pinatali kasi nagsindi ako nung insenso at ano, grabe lamok. Pinapapak ako. Ayun. Habang nagluluto ng breakfast. Ayan, sisig yung niluto ko, guys. Pure Foods na sisig. Tapos, hotdog na muna. Yes, guys, hotdog na muna kasi nagmamadali kami. Ngayon, kailangan makaalis kami bago kailangan before lunch na kami. Kasi nagla-lunch break yung company nung kinuhanan ko ng product. So, ayan, ito lang ginamit ko, chicken sisig. Ginisa ko lang siya sa onion na white. Tapos, naglagay lang ako ng pepper. So, okay na yan. Tapos, ground black pepper ulit. Konting pwede na kaya ito? Parang onti naman. Dagdagan ko nga. Parang konti puro sili. Dagdagan ko siguro na isang lata pa. Ayan. Coffee lang tayo, guys. Ayan. Kumakain na yung mag-ama. Sasagot muna ako ng mga inquiries. Tapos tatawag ako dun sa supplier para punta na lang namin. Hindi ko natawagan kahapon eh. Pero mabilis lang naman yun. Once nakatawag ko ngayon, pwede same day pick up. Coffee lang muna tayo. Ang dami kong ang dami kong hindi pending, ang dami kong uploads. Ayun, so hindi kayo mauubusan guys ng hindi tayo mauubusan ng vlog. Ayun. Kasi madaming nakapondo. Yay! Coffee. Yay! Natawagan ko na yung guys, supplier. And before lunch, sabi ko, nandun na kami. Ayun, naliligo na si Daddy. Tapos ako, body wash lang. Pero maghuhugas muna ako ng pinagkainan ng mag-ama ko. Ayun, tapos, itong mga dogs is dog food na lang. Mamaya, bibili ako dun sa saan ba? Sa grocery na madaanan namin, yung sa canned dog food na lang. Kasi, kahapon is, sila, ulam kanin sila. So, ayun, may nag-suggest kasi sa inyo na either, ihalo ko yung dog food sa table food, or, i-alternate ko sila. So, para nauubos sila. Walang sayang. So, yun nga gagawin ko today. And, sabi ni Miss MCM, hindi nyo pa daw nakikita guys yung terrarium na project na Daddy. So, ito na pala siya. Ayan. Ayan siya. Kaso wala yung alaga. Ay, ayun. Ayun yung kanyang tarantula. Ayan. Alam mo, magaling si Froggy maganyan-ganyan. Siya, yung mga ideas niya, basta, ako wala akong tiyaga sa ganyan, maglinis lang ako, tapos konting, ayan nga si Emma na yan, yung mga sulok-sulok pa yan. Ayan, tapos eto, nabili naman namin to sa Cartimar, pero may laman din yan. Ayan, ang lalaki, no? Ewan ko, hilig lang niyan. Tapos meron na naman siyang bagong, tawag dito, bagong alaga, tarantula ulit. Alam niyo yung nagsisimula siya sa parang tuldok lang na okay ko naman kung tuldok lang. Basta super liit lang, tapos napapalaki niya ng ganyan. Kaya, ayun, nalulungkot siya kapag namamatay. Minsan kasi, nakakalimutan or katulad nung kami, matagal kami nawala, hindi ko pala nabili ng sisel na lagyan ng tubig tulad niya, wala ng water to. Ayan, sabihan ko nga siya mamaya. Kasi kailangan lagi din sila may water lalo't summer.
Ayun. Tapos yung mga ganito nila kailangan binabasa. Daddy, hindi gusto lang nila makita yung terrarium na project mo. Wala na tong water, oh. Baka ma-deads na naman yan. Namatayan siya ng isa na naman, eh. Malaki na sana. Lagyan mo, And ayan si Groot. Tinanggal na siya namin sa, sa sasakyan at nauuntog-untog yung niya. Yung ulo niya. Dito na lang muna siya. Hello, baby Groot. Tapos may nakita akong baby Groot na pat kagabi. Hindi ako makatulog na. Gusto ko sabi ko nung magkaroon. Pinahanap ko si daddy kasi international. Parang mahal-mahal 1,800. Tapos naka-sale pa yun 50% off. Tapos yung regular price niya is 3,000 plus. So po, grabe naman kamahal para sa para sa pot na yun. So ayun, pinahanap ko siya. Sa Lazada ba yun dati nakita mo? Lazada. So, ang resin, which is yung bato, dalawang klase. 1,007 pesos. Whereas yung PVC plastic is 950. Wala, ba't di na nagtatouch tong Kasi may squirt bottle to. Ayun. Hindi na wala, ba't ganun? Hindi na siya dati pag tinouch mo yung screen niya. Because basa ata yung screen. Hindi. Ayan, G7X kasi gamit ko today. Salit-salit. Pero mamaya, yung bago gamitin namin. Ay, naku naman, Nay! Tahimik nyo dito. Oo, tingnan mo. Ano mo na yung, natin. Tahimik lang nila. Ayan, tapos wala si Chris. Tumakas na naman talagang batang yun. Sabi ko nang hiiwa yung mga dogs eh. For home na guys, nakakainis. Kaloka. Nagdala ako ng camera, yung isang camera. Wala palang walang memory card. So ayun, hindi ako nakapag-vlog. Habang nagpipick up kami ni daddy, yung ganun. Ay, kaloka. Ayun, nila stress na sakto. Tapos maya-maya, alis din ako, punta ako sa bahay nila, Tita Ems. Yung tita ko na pangalan Emma din. Ayun, kasi lagay siya ng kila yung kay sis EJ. Ayun. Tapos sabay ko na rin ipaano ko yung sa akin. Yung yung pagpunta namin ni Paul sa Pretty Looks. Walang pinagawa dun, guys. Sinamahan ko lang si Paul. So ayun, ngayon ipapaano ko itong brows ko, ipapa-retouch ko daw kay sis EJ kasi wala na, faded na naman eh. Naka-discount kami kasi dalawa kami ni tita. So, ayun, laters na yun. Wala yung anak mo, daddy. Uy! Uy, sus, Miggy na yan. Ay, Diyos naman ang Miggy na yan. Ay, Diyos naman ang Miggy. Ay, grabe naman yan. Ay, grabe naman yan. O, naku, yung wag mong panagipag-agawa kay Miggy. Ayun si daddy, tsaka si Groot. Apa Pinaway, Groot! Apa Pinaway! Ayun. Nagano pala kami na dumiretso kami sa isang Save More. Pero kasi may nadaanan. Bumili na ako ng pang sigang. Sabi ko kay daddy, siya na magluto. Isulat ko na lang yung mga procedure. Baka daw ma-discrash yan. So, ako na lang siguro mamaya. Kasi paano yan? Baka pagtagal kami dahil sa bagay may may Jollibee kaming merienda. So kahit na maliit kami ng kain mamaya, okay lang. Okay lang. Ito muna mga dogs sa kainin ko kasi ay naku, stress na bebes. Ayun. Sana yan din yung pagkain nila. Bibili din ako ng pagkain sa dog food. Ayan pala. Marami akong balita. Conversations. Dito sa kabila Dahil kilay is life. Ayan.
Furnace tita, ganders ah. Friend ka. Friend ka ni Milton? Ay, kala ko na Facebook ka. Hindi, maganda siya. Ay, taray. Mukha ka na nga nakapaningil ng pautang. This is EJ pala. Nag-home service yan. O, diba? Galing pa kayong saan, sis? Nabuta. Navotas pa. Pero pwede nyo siya punta sa bahay nyo, ano? Sa bahay lang. Clinic ako doon. May clinic sila. Tapos pag home service na lang, mag-add lang kayo syempre ng ano, panggas. Pangkain. Furnace. Grabe, isrim sa pwesto ko kasi. Sa kabila, hindi ko makita masyado. At may kumatok na kapitbahay yun. Binigyan si tita ng ano. May inabot na pansit. Kain tayo. Hinain eh. Yun. Hello guys. Alauna na ng madaling araw. Ayun, nakauwi ako ng around 11:30 PM, nakaka-alert. So, hindi natapos yung aking kilay guys kasi wait lang, ang anghang. Kumakain pa lang kasi ako. Hindi natapos kasi sobrang sakit niya kahit namin cream siya. Alam mo yung mapipil mo talaga yung ano, yung stroke. Alam mo yun. Pero sabi naman ni sis EJ, and then ayun nga, sabi din sa ni Katie Wong na expected na daw talaga yung kapag second or third time mo nang magpaano is may masakit ka lang mararamdaman. So ayun, tiis ganda tayo. Kasi pinano ko na siya guys, pinashade ko na siya. So parang parang naka-eyelight, naka-eyebrow na talaga ako. Diba parang naka-pencil brow na ako. Pencil brow. Parang, yun, parang ginuhita ko na siya ng pencil. Kaya, dyan na pinagawa ko. So, kasi yung yung stroke, yung una kong pinagawa is parang lang siya, puro naman ako, parang, wait lang guys, kasi ang kinakain ko, di ako makapag-concentrate. Ayun, yung stroke is, nagmimik lang siya ng hair. Ayun, parang putol-putol din siya yung pagkagawa. Kaya hindi rin maganda. Madaling nag-fade. Kahit na nag-ano nga siya. May pangalawang siya. May retouch siya. So, ayun. After 8 months siguro nung retouch sa akin is napapansin nyo na sobrang nag-fade na, diba? Kaya, ayun. I decided na magpaano na lang shade. Ayun. Shade daw ang tawag doon. And mostly, ganun daw ang pinapagawa ng mga nagpapa-microblade. Pinapa-shade na nila ng tuluyan kasi pangit nga talaga. Pangit daw pala yun. And then, ayun nga, kaya hindi natapos on time kasi late na kami nakapag-umpisa. Around 5, na siguro, 5 PM na. Tapos si tita pa. Yung tita ko kasi nagpakilay. So, sumabay lang ako para makatipid kami dun sa sa 1,500 na ano ba yun? Kumbaga sa product is handling fee, gano'n. Di ba pag nag-commute ka, parang bayad mo sa gasolina, gano'n, or sa pamasahe. So, yun nga. Kaya sumabay na ako kay tita and para isahan lang din yung gawa ni sis EJ. Kaso, yun lang guys. Super sakit talaga kaya hindi ko kinaya. Tingnan nyo. May pa siya eh. May kita nyo may ayan. May pentel pen pa siya dyan yung ginamit na pang trace para sa Ayan po siya oh. Ayan, tapos kitang-kita pa yung ilalim niya yung in-stroke ni Katie Wong. Ayan. Wait lang. Oh, hindi pa yan tapos. So, siguro after a month or 2 is ipapa-retouch ko yan kay sis EJ. So, yun lang naman, nakaka-lures. Is ganda talagang magpaganda. Nakakaloka. Tapos, hindi ko na naluto yung sinigang.
Pero bago sana ako umalis kanina na ano ko, napalambot ko. Sabi ko para pagdating ko kako is lagay ko na lang yung mga gulay. Kaso ayaw naman ni daddy kasi nga baka daw pumalpak. Tapos yun, tomorrow na lang yun. Lambot naman na yung ano yung karne. Tapos inuulam ko na lang is itong sisig na agahan kanina. Napakaanghang. Diyos ko. And then, first daddy. Ayan. Daddy, hi. Hello. Good morning. Good morning. Good morning. Ayan, ka-lurks. Anghang-anghang. So, yun lang guys yung ganap ngayon na. Kaloka. Kain tayo. Tapos na gano'n lang ako. Nagmamaylo lang ako. Dapat matutulog na kami ni daddy. Kaso sabi ko, kumukulo yung tiyan ko. Kasi kunain ko lang isang platitong pansit doon kila tita. So, kain tayo. Anyway, wala nang ganap guys. Wala nang wala nang susunod na ganap. So, wag ano na ako. Good night na. In fairness naman, kahit hindi tapos, mukha akong naka-eyebrow na. So, ayan. Pero ano pa yan guys, mag-fade pa yung ano niyan. Pinakapalang ko. Tapos ano pa yan, iimpis pa yan ng onte. So, ayan. Tatapusin na lang ni sis, after 2 months. Kasi sinundan niya na lang din yung gawa nila, ni Katie Wong. So, Kila is life. And then yung dito, ipapaano ko na lang. Medyo papatulisan ko yung buntot niya. So, ayun lang. Good night! See you all tomorrow. See you all. Bisaya na ako. Bye! Night!